Ay salamat sa mala Diyos, kay ama kina, kante mong bendisyon. Asin malagra sa Diyos ko, tawan mo man lugod kami amanin kusog bagsik. Asin tawan mo man kami amakan sa mong pangangaipo. Gandang araw po mga ka-rides. Nandito po tayo ngayon sa San Juan, Minalabak, Camarines Sur para po bisitahin si Lula Luz kasi nabalitaan po natin mag-isa lang daw po siya dito sa bahay niya. Ito po yung bahay niya. Bali dahil po sa tulong ni Ma'am Esther Roma kaya po natin nalaman ang kalagayan ngayon ni Ma'am Lula Luz. Samahan niyo po ako mga ka-rides para po ma-interview po natin kung ano po talaga yung kalagayan ni Lola Luz. Ito po mga ka-ride si Lula Luz. Bali, ano pong apelyido niyo, Nay? Kandaraga ako, ako pabrikante. Opo. Tapos, Ngunyan, Mrs. Tagli na Mrs. ako. Tagli na po. Tapos, ilang taong na po kayo, Nay? Ako, day ko siguro mga ano lagaro, day ko tanda ako anong taon ako. Bali, nagtanong-tanong na po ako rito. Nasa 83 years old na daw po si Nanay. 83 years old ka po, Nanay. Ay, salamat. Kasi medyo nag-uulyanin na po si Nanay. Kaya, di niya na po, may mga bagay na po siyang nakakalimutan. Bali, ang balita ko na may inampun daw po kayo. Kasi wala daw po kayong naging anak. Yan. Opo. Si Cesar. Cesar Acabado po. Yan. Bali na di mo pa po pala alam na wala na po dito si yung inampun nyo kasi tanong-tanong ako rito. Bali 3 weeks na daw po wala rito sa Bicol. Bali pumunta raw ng ibang lugar para maghanap buhay. Ayun. Kasi walang trabaho. Kaya parang gusto rin niya maghanap buhay para meron din kayong makain. Kaya tinatabangan ako niya. Nahirap man siya ako. Opo. Paano yan ay pag wala kayong makain? Ay, sa mga pamangkin ko. Nakikakala ko. Bali humihingi ka na lang po sa mga Araw kay Bibi. Opo, kung kanino nay. Yan. Parang tapos nagkakadala ko. Kaya sa pamangkin ko yung sarong-sarong na yun. Bigil, tayo dala ko sa pansap na. Nagtatao man. Tapos minsan nay, nabalitaan ko, namamalimos din daw po kayo nay pag walang-wala. Iyo. Totoo yan. Para may makain lang. Yan. Napuntahan ako sa UNC Garo. Naghahagad ako rin tabang duman sa mga kasister kong maestra. Iyo po, dati po. Tinatan man ako ng kwarta. Pampakal po ng dinamay, pampakal, pagkakan. Kandira. Mabuti naman po kasi may naaawa po sa inyo. Ay salamat sa Diyos sa mga maestra niya. Bali, mag-isa lang po ngayon si nanay ngayon dito sa bahay niya. Kasi yung inampun niya, bali nagpaalam daw po sa mga kapitbahay na maghahanap ng trabaho sa ibang lugar. Kasi ito po talagang kalagayan nila. Kailangan pa daw pong humingi-hingi para may pagkain po kayo sa araw-araw. Ayun, baka pumunta sa Naga, sa tunay niyang nanay. Bali, minsan po, ganito, iba daw po yung sinasabi ni nanay kasi medyo nag-uulyanin na po daw si Nanay Luz. Ano po? Kaya minsan, iba na po yung sinasabi. Tapos, yung mabuti na may ilaw ka dyan. Ay, nagkabit ako tulos kanto na mahirapan yung ilaw. Ang balita ko pa nga po, bali may magandang loob. Bali nakikikabit po si nanay sa kapitbahay. Ayun, sa pamangkin ko. Opo, sa kapitbahay. Sarong-sarong. Para may ilaw ka lang po dito. Ano, Nay? Yan. Tapos, bali dyan ka na. Bali ito po yung yung loob ng bahay ni nanay. Ay, balik man ako. May nagtauman sa kong pamangkin ko. Balik sa umot. Bali ito po yung loob ng bahay ni nanay. Ang bahay ko. Bali dito po nagluluto si Nanay Luz kapag kapag merong nagbibigay po sa kanyang pagkain, dito niya po niluluto. Tapos kasi medyo mahina na si Lola, kung ano na lang pong makita niya rito mga tuyong ng nyog. Tapos minsan daw yung mga tuyong dahon, yun na lang daw ang ginagawa niyang panggatong.
sa ngayon nga po, sabi ni nanay, wala daw po siyang mailuto. Sabi, tapos grabe pasalamat niya kasi parang ano, may dumating na grasya sa kanya. Tapos dito rin po ito po yung CR ni nanay. Ayan po, wala pong dingding, walang bubong, mga punong kahoy lang po yung bubong niya. Tapos ito pong tubig daw, bali di po siya pinuputulan kasi naawa daw po sa kanya yung ano, parang pinagbigyan na lang po siya kasi para may magamit lang na tubig. Nay, may ano ako na yo, pasalubong sa imo. Ano yan? May mga pasalubong. Ito na, diaper. Ay, salamat. Tapos mga grocery na. Ay, salamat sa mga. Yan na yung mga tapos mga iya po. Tapos may bagas po ini na. Bagas. Ay, maganda. Opo. Kasi nagano lang ko sa mga pamangkin ko. Sabi ko, sabi na ko rin yung WhatsApp na, nagtalo na yun at Para po na ano, para minsan pag ano nagugutom ka, meron ng makain. ay, salamat sa mga Diyos. Bendisyon, malugod ka mo ni Amahan Ina. Kasi mo na bendisyon na sin mala grasya. Na may pusong pagkerak sa pagbilinarok sa ko. Mana kay agong kong gadanda. Tapos may ampun ako. Gusto ko ianap ng trabaho. Pinapaglalakaw ko 20% makahanap ng trabaho. Hindi naman ang ampun ko. Garo, mga 20 anyos na garo ko 18. Di po ba dinadasal nyo na magkaroon na rin ng trabaho yung ampon mo? Ayun. O sana po makakuha na po siya ng trabaho para po meron na rin pang kahit pa paano meron po kayong pagkain. Pagdisimba ko ni sa baklaran ko minsan. Kasi kimera ka po anak, si ama, ina. Ako, ina, tama mo mangkanta mo. Pangangay po sa raal daw sa oras-oras Diyos ko. Pagkakuamalod nga na po kami kan sa mong pangangay po. Kan sultiro ko, garo, bayo pang trabaho. Sana Pero po, tapos ng high school. sana po makahanap po siya ng trabaho. Yan, Nagsapalaran po sa ibang ano lugar para makapaghanap ng trabaho. Bali 3 weeks na po pala siyang wala rito, nay. Eh, garo, di ko lingaw nga ni ako. Iyo po. Pero Nay, garo, gusto ko man makaibang lugar. Kaso, amo kong tugutan tara. Natatakot ako. iyo po. Nay, bali pagpasensya niyo na po na yan, ay. Yan lang po muna ang nakayanan namin, ay. Pagpasensya niyo na po yan, ay. Ay, salamat sa mala Diyos. Opo. Kan bendisyon ninyo asin malabra sa kakadapol ama ina. Kan regalo ninyo sa ko. Salamat. Salamat po na maraiman, nay. Sa mga ano po, sa mga gusto pong tumulong kay Lola Luz, kasi mag-isa na lang po siya talaga rito sa bahay niya. Kasi yung ampon niya, balita ko po, nagsapalaran sa ibang lugar para magkaroon ng hanap buhay. Para kahit papano, meron po kayong makain, nanay. Hindi na ra. Gusto ko na itong pabalikan sa mga kung parang kung banggi, may tao. Opo. Bali nananawagan po ako sa may mga magagandang loob, yung may mga extra kahit konti po para po maitulong na po natin kay Lola Luz kasi kailangan niya po talaga ng tulong. Lalo't lalo na po ngayon. Mag-isa lang po pala siya rito ngayon. Kasi yung inampun daw po niya, balita ko po, bali ng ibang lugar para daw po maghanap buhay. Siguro po kasi wala po silang makain sa pang-araw-araw. Ito yan. Ito. Ay, nay. Salamat sa mala Diyos ang nahirak ka mo sa mo. Kantentong bendisyon. Asin malagra sa Diyos ko. Tawan mo, lugod kita nin kusog bagsik ni ama ina. Sa itong mala bendisyon asin malagra sa Diyos ko. Dahil malugod kitang makakukukan sa itong pangangay ko. Saral daw sa oras-oras Diyos ko. Bali, madasalin pala to si Lola Luz. Sana marinig, wala namang imposible kay Lord. Ay, Ah, bagay. Tama po. Bali, ibibigay naman po yan ni Lord. Dami kong nagano sa faith tapos ibang sarong religion sa mahal na Diyos. Naglilingkod pa ako.
Sana po may makapanood na ito na medyo nakakaluwag-luwag sa buhay. Kahit konti lang po, matulungan lang po natin si Lula Luz. Ay, salamat sa mga Diyos. Kinari ka lang malagrasa. Rin mo na kung naduman sa palasyo. Nagahagad man kami ng tabang. Nairakan man kami kan mga hadi iduman. Kaya lang, kontrol lang. Maraming salamat po. Diyos mabalos po. Ay, salamat sa mala Diyos. Kaya mga kina, kante mong bendisyon. Asin malagrasa Diyos ko. Tawan mo man lugod kami amanin kusog bagsik. Asin tawan mo man kami amakan sa mong pangangay po. Sir Aldaw, sa oras-oras, tawan mo man muna kami. Habang buhay, amain na makapaglingkod sa imo Diyos ko. Nuestra Señor de Fatima. Kerakan mo kami amain na kante mo lang bendisyon. Asin malagrasa Diyos ko. Sana po may tumulong po kay Lula Luz kasi kailangan niya po talaga ng tulong. Kasi nag-iisa lang siya sa kanyang bahay. Kapag wala siyang makain, humihingi pa siya sa mga kapitbahay para meron lang po siyang makain. Humihingi pa ako ng tulong sa mga nakakaluwag-luwag o kahit konting tulong lang po para lang po matulungan natin si Lula Luz kasi kailangan niya po talaga ng tulong. Diyos mabalos po.